Bago mo simulan ang araw na ito, bago mo harapin ang mga hamon, alalahanin at mga laban na naghihintay sa iyo, sandali kitang inaanyayahan na huminto at ituon ang iyong puso sa Diyos. Dahil kung naririnig mo ang mensaheng ito ngayon, hindi ito aksidente. Hindi ka napadpad sa panalangin ito nang nagkataon lamang. Dinala ka rito ng Diyos para sa isang layunin. Maaring nagising ka ngayong umaga na may mabigat na dinadala sa iyong puso. Maaring may mga problema kang matagal nang pinapasan. Maaring may sakit kang pinagdaraanan, pangamba tungkol sa hinaharap o mga panalangin tila hindi pa nasasagot. At sa katahimikan ng iyong isip, maaring napatanong ka, Panginoon, gaano pa katagal? Naririnig mo pa ba ang aking mga panalangin? Pakinggan mo ito ng malinaw. Mula sa kailaliman ay tumatawag ako sa iyo, O Panginoon. Dinggin mo ang aking tinig. Ang makapangyarihang panalangin ito mula sa Psalm 130 ay nagpapaalala na kahit nasa pinakamabigat kang sitwasyon, hindi ka kailanman masyadong malayo upang marinig ng Diyos. Kapag ang puso mo ay puno ng pagod, kapag ang isip mo ay puno ng alalahanin, at kapag ang kaluluwa mo ay tila ng hihina, naroon pa rin siya, nakikinig sa bawat panalangin at bawat luha na hindi mo maipaliwanag sa salita. Ngayong umaga, nais niyang ibuhos sa iyo ang kanyang kagalingan. May kapangyarihan, siyang pagalingin ang iyong katawan, palakasin ang iyong isip at bigyan ng kapayapaan ang iyong puso. Nais ka rin niyang protektahan sa buong araw na ito. Bantayan ang iyong mga hakbang at ilayo ka sa anumang panganib na maaaring sumubok sa iyo. At kahit tila mabagal ang pagdating ng mga sagot sa iyong mga panalangin, nais ka niyang dalhin sa tagumpay. Ang Diyos ay gumagawa kahit hindi mo ito nakikita. Siya ang naghahanda ng tamang pagkakataon, nagbubukas ng mga tamang pintuan at nagdadala ng mga pagpapalang nakalaan para sa iyo. Ang mensahe ng Awit 130 ay hindi lamang tungkol sa paghihintay. Ito ay tungkol sa pag-asa. Ito ay tungkol sa pagtitiwala na ang Diyos ay tapat, mahabagin at handang iligtas ang kanyang mga anak. Kaya bago tayo manalangin, may hihilingin ako sa iyo. Kung naniniwala ka na naririnig ng Diyos ang iyong mga panalangin, kung naniniwala ka na kaya kanyang pagalingin, protektahan at dalhin sa tagumpay, pindutin mo ang like bilang isang hakbang ng pananampalataya. At kung hindi ka pa bahagi ng komunidad na ito ng panalangin, inaanyayahan kitang mag-subscribe. Dito, sama-sama tayong lumalapit sa Diyos tuwing umaga, sama-sama tayong naghihintay sa kanyang mga pangako at sama-sama tayong naniniwala na may kagalingan, proteksyon, tagumpay at pagpapala na inihahanda siya para sa kanyang mga anak. Kapag pinili mong mag-subscribe, pinipili mong simulan ang bawat araw na may pag-asa, pananampalataya at presensya ng Diyos. Kaya ngayon, ihanda mo ang iyong puso. Isuko mo sa Diyos ang bawat takot, bawat pagod at bawat alalahanin. Hayaan mong punuin niya ang araw mo ng kanyang kapayapaan, kagalingan, proteksyon, tagumpay at pagpapala. Ngayon, tayo'y manalangin. Panginoon, mula sa kalaliman ay dumadaing kami, pagalingin mo ang aming katawan, isip at espiritu. Sa iyong banal na presensya, inilalapit namin ang bawat bahagi ng aming pagkatao na nanghihina, nasasaktan at napapagod. Wala kaming itinatago sa iyo sapagkat kilala mo kami ng lubos. Nakikita mo ang bawat kirot na hindi nasasabi, bawat pagod na hindi maipaliwanag, at bawat sugat na hindi nakikita ng mata. Inaangkin namin ngayon ang iyong kapangyarihan ng kagalingan na dumadaloy mula sa iyong trono, malakas, buhay, at walang hanggan. Sa pangalan ni Jesus, iniuutos namin na ang bawat karamdaman, bawat impeksyon, bawat pamamaga at bawat kahinaan ay sumunod sa iyong kapangyarihan at maglaho. Ang bawat selula ng aming katawan ay tumugon sa iyong utos ng buhay.
Ang dugo ay maging malinis, ang mga buto ay maging matibay, ang mga laman ay magpanumbalik ng lakas. Tinatanggihan namin ang anumang sakit na hindi nagmumula sa iyo. Pinuputol namin ang bawat tanikala ng karamdaman at sinasabi namin, kami ay nilikha para sa kagalingan, hindi para sa pagkasira. Sa aming isip, Panginoon, maghari ka. Linisin mo kami mula sa pagkalito, pag-aalinlangan, takot at mabibigat na kaisipan na nagpapahina sa amin. Sa pangalan ni Jesus, winawasak namin ang bawat kasinungalingan na nagsasabing kami ay hindi sapat, hindi karapat-dapat o hindi na mababago. Punuin mo ang aming pag-iisip ng iyong katotohanan. Ang iyong liwanag ang magtanggal ng lahat ng kadiliman. Ang iyong kapayapaan ang pumalit sa aming pag-aalala. Ang iyong tinig ang mangibabaw sa bawat ingay ng takot. Panginoon, pagalingin mo rin ang aming espiritu. Kung kami man ay nasugatan ng nakaraan, kung kami man ay napagod sa laban ng buhay, kung kami man ay nanghina sa pananampalataya, ngayon ay inaabot namin ang iyong kamay. Buhayin mo muli ang apoy sa aming puso. Ibalik mo ang sigla ng aming pananampalataya. Ipanumbalik mo ang aming ugnayan sa iyo na puno ng tiwala, pag-asa at pag-ibig. Sa kapangyarihan ng pangalan ni Jesus, kinakalaban namin ang bawat gawa ng kadiliman na umaatake sa aming kalusugan, pisikal, mental at espiritual. Ang bawat espiritu ng kahinaan, karamdaman at pagkasira ay inuutusan naming lumayas. Wala silang karapatan sa amin sapagkat kami ay sakop ng dugo ni Jesus. Tinatatakan namin ang aming sarili ng iyong banal na proteksyon. Ang apoy ng iyong presensya ang sumunog sa lahat ng hindi mo kalooban sa aming buhay. Panginoon, ibinubuhos mo ang iyong kagalingan na parang ilog na umaagos, walang tigil, walang hanggan at umaabot sa bawat bahagi ng aming pagkatao. Ramdam namin ang iyong kapangyarihan na kumikilos, nag-aayos, nagbabalik at nagpapalakas. Ang aming pagod ay napapalitan ng lakas. Ang aming sakit ay napapalitan ng kagalingan. Ang aming panghihina ay napapalitan ng panibagong sigla. Turuan mo kaming magtiwala sa iyo ng buong puso. Kahit hindi namin agad makita ang pagbabago, naninindigan kami sa iyong pangako. Ang iyong salita ay buhay at makapangyarihan. Ang iyong kalooban ay kagalingan para sa amin. Hindi kami magpapatalo sa takot sapagkat ikaw ang aming manggagamot. Hindi kami uurong sa laban sapagkat ikaw ang aming kalakasan. Panginoon, sa bawat sandali, pinupuno mo kami ng iyong presensya. Ang iyong Espiritu Santo ay malayang kumikilos sa aming buhay, nagpapagaling, nagpapalakas at nagbibigay buhay. Ang iyong mga anghel ay nakapaligid, nagbabantay at naglilingkod ayon sa iyong utos para sa aming kapakanan. Kami ay hindi nag-iisa, kami ay sakop, pinangangalagaan at minamahal mo. Inaangkin namin ngayon, kami ay gumagaling, kami ay pinapanumbalik, kami ay ginagawang buo. Sa bawat paghinga namin, ang iyong kagalingan ay mas lalong lumalalim at lumalawak sa aming pagkatao. Sa bawat tibok ng aming puso, ang iyong kapangyarihan ay patuloy na kumikilos. Kung naniniwala kang tinatanggap mo ang kagalingan habang ikaw ay nananalangin, i-type sa mga komento. Ako ay ginagawang ganap at buo sa kapangyarihan ng Diyos. Hayaan mo itong maging iyong pahayag ng pananampalataya ng kagalingang nagmumula sa Diyos. Panginoon, dinggin mo ang aming tinig at ilayo mo kami sa kapahamakan. Ikaw ang aming kanlungan at matibay na muog. Sa iyo kami tumatakbo sa bawat oras ng pangangailangan. Itinataas namin sa iyo ang aming buhay at ang buhay ng aming pamilya at buong tapang naming idinideklara na kami ay nasa ilalim ng iyong banal na proteksyon. Walang anumang gawa ng kadiliman ang mananaig, sapagkat ikaw ang aming Diyos na makapangyarihan sa lahat.
Bantayan mo kami laban sa panganib na nakikita at hindi nakikita. Panginoon, may mga laban na hindi namin nakikita ng aming mga mata, mga patibong ng kaaway, mga plano ng pagkasira, mga lihim na pag-atake laban sa aming kapayapaan at kaligtasan. Ngunit ikaw ay hindi natutulog at hindi napapagod sa pagbabantay sa amin. Kaya ngayon, sa pangalan ni Jesus, inilalantad namin at pinapawalang bisa ang bawat nakatagong panganib. Ang bawat bitag ng kaaway ay nasisira. Ang bawat lihim na plano laban sa amin ay nabubunyag at nawawalan ng kapangyarihan. Ikubli mo kami sa ilalim ng iyong mga pakpak at ingatan ang aming pamilya. Panginoon, yakapin mo kami ng iyong presensya. Isang presensyang nagbibigay ng seguridad na hindi matitinag. Ang aming tahanan ay aming iniaalay sa iyo. Gawin mo itong lugar ng iyong kapayapaan, iyong presensya at iyong proteksyon. Walang masamang espiritu ang makakapasok. Walang kapahamakan ang mananaig. Ang bawat pinto at bintana ay tinatakpan ng iyong banal na kapangyarihan. Sa pangalan ni Jesus, tinatanggihan namin ang bawat pag-atake ng kaaway, pisikal man, emosyonal o espiritual. Ang bawat palaso ng takot, aksidente, karamdaman at kaguluhan ay hindi tatama sa amin. Kami ay tinatakpan ng dugo ni Jesus. Kami ay binabalutan ng iyong liwanag na walang kadiliman ang makakalapit. Anumang ipinaplanong masama laban sa amin ay bumabalik sa wala, sapagkat ikaw ang aming tagapagtanggol. Ilayo mo kami sa tukso at sa anumang masamang balak laban sa amin. Panginoon, bantayan mo ang aming mga hakbang upang hindi kami madulas sa maling landas. Bigyan mo kami ng malinaw na pag-iisip at matibay na puso upang tanggihan ang anumang hindi kalugod-lugod sa iyo. Kung may mga bagay na naglalapit sa amin sa panganib, ipakita mo agad ito sa amin. Kung may mga lugar o sitwasyon na hindi ligtas, ilayo mo kami roon. Sa iyong awa, iligtas mo kami sa lahat ng uri ng sakuna at panganib. Kahit saan kami naroroon, ikaw ang aming kalasag. Sa paglalakbay, sa aming tahanan, sa aming trabaho, at sa bawat lugar na aming puntahan, ikaw ang nangunguna at nagbabantay sa amin. Walang aksidente, walang biglaang kapahamakan, walang hindi inaasahang trahedya ang mananaig sa aming buhay, sapagkat kami ay nasa ilalim ng iyong kapangyarihan. Panginoon, pinupuno mo ang aming paligid ng iyong mga anghel na tagapagbantay. Inuutusan mo sila upang kami ay ingatan sa lahat ng aming lakad. Hindi kami matatakot sapagkat alam naming may mga mandirigma ng langit na nakapaligid sa amin, handang ipagtanggol kami ayon sa iyong utos. Ang iyong Espiritu Santo ay patuloy na gumagabay sa amin, nagbibigay babala, nagtuturo at naglalayo sa amin sa panganib. Ikaw ang aming tagapagtanggol. Sa iyo kami nagtitiwala araw at gabi. Hindi kami mangangamba sa dilim, ni sa anumang banta ng kaaway. Kahit sa gitna ng kaguluhan, kami ay mananatiling panatag, sapagkat alam naming ikaw ang aming kaligtasan. Ang iyong kapangyarihan ay higit sa anumang panganib na maaaring dumating. Sa pangalan ni Jesus, idinedeklara namin na kami ay ligtas, ang aming pamilya ay ligtas, ang aming tahanan ay ligtas. Ang aming kinabukasan ay nasa iyong mga kamay. Walang armas na nabuo laban sa amin ang magtatagumpay. Ang bawat salita ng paninira ay babagsak. Ang bawat plano ng kaaway ay mawawasak. Patuloy mo kaming turuan na manatili sa iyong presensya, sapagkat doon kami tunay na ligtas. Habang kami ay lumalakad kasama ka, walang dapat ikatakot. Habang kami ay nananatili sa iyong kalooban, ang iyong proteksyon ay nananatili sa amin. Kung naniniwala kang ikaw ay ligtas sa ilalim ng proteksyon ng Diyos, i-type sa mga komento, "Ako ay sakop ng banal na proteksyon ng Diyos."
Hayaan mo itong maging iyong matibay na deklarasyon na iniingatan ng Panginoon. Panginoon, punuin mo kami ng kapayapaan sa gitna ng ingay ng mundo at bigat ng aming mga dinadala. Hinahanap namin ang iyong katahimikan na higit sa lahat ng aming nauunawaan. Lumalapit kami sa iyo na may bukas na puso, handang tanggapin ang iyong presensya na nagpapatahimik ng bawat bagyo sa aming kalooban. Ikaw ang pinagmumulan ng tunay na kapayapaan, hindi tulad ng ibinibigay ng mundo, kundi isang kapayapaang nananatili kahit sa gitna ng pagsubok. Patahimikin mo ang aming puso mula sa takot at pag-aalala. Panginoon, may mga sandali na ang aming isip ay puno ng alinlangan at ang aming puso ay nababalot ng kaba. Ngunit sa pangalan ni Jesus, tinatanggihan namin ang bawat espiritu ng takot, pangamba at kaguluhan. Wala silang kapangyarihan sa amin. Pinipili naming magtiwala sa iyo. Pinipili naming manahan sa iyong kapayapaan. Ang bawat tibok ng aming puso ay umaayon sa iyong katahimikan. Ang bawat paghinga namin ay puno ng iyong presensya. Sa gitna ng kaguluhan, itanim mo ang iyong katahimikan sa aming tahanan. Panginoon, gawin mo ang aming tahanan na lugar ng iyong presensya, isang santuwaryo ng kapayapaan, pag-ibig at pagkakaisa. Kung may tensyon, palitan mo ito ng pag-unawa. Kung may galit, palitan mo ito ng pagpapatawad. Kung may kalungkutan, palitan mo ito ng iyong kagalakan. Ang aming tahanan ay hindi magiging lugar ng sigawan at hidwaan, kundi isang lugar kung saan ikaw ang naghahari. Ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan na higit sa aming pangunawa. Kahit hindi namin lubos na maintindihan ang mga nangyayari sa paligid namin, nagtitiwala kami na ikaw ay kumikilos. Kahit may mga bagay na hindi namin kontrolado, alam naming ikaw ang may hawak ng lahat. Ang iyong kapayapaan ang nagbabantay sa aming isip at puso. Ito ang nagsisilbing pader laban sa anumang pag-aalala na gustong pumasok sa aming buhay. Tulungan mo kaming magpatawad at mamuhay ng may pagkakaisa. Panginoon, alam naming ang kapayapaan ay nagsisimula sa puso na marunong magpakumbaba. Kung may sama ng loob sa aming puso, tinatalikuran namin ito ngayon. Pinipili naming magpatawad, hindi dahil madali, kundi dahil nais naming maging malaya. Pinuputol namin ang tanikala ng galit, sama ng loob at pait. Pinapalaya namin ang aming sarili at ang iba sa bigat ng nakaraan. Sa pangalan ni Jesus, winawasak namin ang bawat espiritu ng kaguluhan, hidwaan at pagkakabahagi. Ang bawat pagtatangka ng kaaway na sirain ang aming kapayapaan ay nabibigo. Ang bawat bulong ng kasinungalingan na nagdudulot ng hindi pagkakaunawaan ay pinapatahimik. Ang iyong katotohanan ang nangingibabaw. Ang iyong pag-ibig ang naghahari. Panginoon, sa iyong presensya, matagpuan namin ang tunay na kapahingahan. Hindi lamang pisikal na pahinga, kundi pahinga ng aming kaluluwa. Ang bigat na aming dala ay aming ibinababa sa iyong paanan. Ang aming mga alalahanin ay aming ipinauubaya sa iyo. Hindi na namin kailangang magdala ng pasaning hindi naman para sa amin. Ikaw ang aming tagapagdala ng lahat ng aming dinaranas. Ang iyong Espiritu Santo ay patuloy na dumadaloy sa aming buhay, nagbibigay ng kapanatagan, nagpapaalala ng iyong mga pangako at nagdadala ng lalim ng kapayapaan na hindi kayang sirain ng anumang sitwasyon. Sa bawat sandali, pinipili naming manatili sa iyong presensya sapagkat doon namin natatagpuan ang tunay na katahimikan. Panginoon, turuan mo kaming maging tagapagdala ng kapayapaan sa aming mga salita, sa aming mga kilos, at sa aming pakikitungo sa iba, naway makita ka sa amin. Gawin mo kaming instrumento ng iyong kapayapaan sa mundong puno ng kaguluhan. Kung saan may alitan, magdala kami ng pagkakasundo. Kung saan may takot, magdala kami ng pag-asa.
Kung saan may kadiliman, magdala kami ng iyong liwanag. Idinedeklara namin na ang aming buhay ay puno ng kapayapaan. Ang aming isip ay payapa. Ang aming puso ay panatag. Ang aming tahanan ay ligtas at tahimik. Walang anumang puwersa ng kaguluhan ang mananaig, sapagkat ikaw ang Diyos na aming sinasandalan. Kung naniniwala kang tinatanggap mo ang kapayapaan ng Diyos sa iyong buhay, i-type sa mga komento, "Ako ay nababalutan ng kapayapaan ng Diyos." Hayaan mo itong maging iyong deklarasyon habang ang kapayapaan ng Panginoon ay naghahari sa bawat bahagi ng iyong buhay. Panginoon, turuan mo kami ng iyong karunungan sa bawat desisyon na aming gagawin. Sa dami ng pagpipilian at landas na aming kinakaharap, kinikilala namin na hindi sapat ang aming sariling pangunawa. Ikaw ang bukal ng tunay na karunungan, malinis, matuwid at hindi nagkakamali. Kaya inilalapit namin sa iyo ang bawat plano, bawat pag-iisip at bawat hakbang na aming tatahakin. Nais naming ang iyong kalooban ang masunod, hindi ang aming sariling kagustuhan. Buksan mo ang aming isipan upang maunawaan ang iyong kalooban. Panginoon, alisin mo ang anumang belo na humahadlang sa amin upang makita ang katotohanan. Kung kami man ay nalilito, linawin mo ang aming direksyon. Kung kami man ay nag-aalinlangan, patatagin mo ang aming puso. Sa pangalan ni Jesus, tinatanggihan namin ang bawat espiritu ng kalituhan, maling paghatol, at panlilinlang. Ang aming isip ay sakop ng iyong liwanag. Ang aming pag-iisip ay ginagabayan ng iyong katotohanan. Tulungan mo kaming matuto mula sa aming pagkakamali at magbago. Panginoon, hindi kami perpekto at may mga pagkakataon na kami ay nagkakamali, ngunit hindi kami mananatili sa aming pagkakamali. Sa halip, ginagamit mo ang bawat karanasan upang kami ay hubugin. Bigyan mo kami ng mapagkumbabang puso na handang tumanggap ng pagtutuwid. Turuan mo kaming makita ang aral sa bawat sitwasyon at bigyan mo kami ng lakas na magbago ayon sa iyong kalooban. Ipagkaloob mo sa amin ang tamang paghatol sa bawat sitwasyon. Panginoon, sa mundo na puno ng magkakasalungat na tinig, tulungan mo kaming makilala kung alin ang tama at alin ang mali. Bigyan mo kami ng discernment, ang kakayahang makita ang hindi agad nakikita, ang kakayahang marinig ang iyong tinig sa gitna ng ingay. Sa pangalan ni Jesus, winawasak namin ang bawat kasinungalingan na nais kaming iligaw. Ang katotohanan mo ang aming pinanghahawakan. Sa iyong salita, gabayan mo ang aming pag-iisip at pagkilos. Panginoon, ang iyong salita ay ilaw sa aming landas at tanglaw sa aming mga paa. Sa bawat desisyon na aming gagawin, ipaalala mo sa amin ang iyong mga pangako. Ang iyong salita ang maging batayan ng aming pagpili, hindi ang aming damdamin o takot. Kapag kami ay nanghihina, ang iyong salita ang magpapalakas sa amin. Kapag kami ay nalilito, ang iyong salita ang magbibigay linaw. Turuan mo kaming maghintay sa iyong tamang panahon ng may pagtitiwala. Panginoon, may mga pagkakataon na nais naming madaliin ang mga bagay, ngunit tinuturuan mo kami na ang iyong oras ay laging perpekto. Bigyan mo kami ng pasensya na maghintay. Bigyan mo kami ng pananampalataya na magtiwala kahit hindi pa namin nakikita ang sagot. Sa pangalan ni Jesus, tinatanggihan namin ang bawat espiritu ng pagmamadali, pagkabalisa at kawalan ng tiwala. Pinipili naming maghintay sa iyo. Panginoon, binibigyan mo kami ng karunungan hindi lamang para sa aming sarili, kundi upang maging pagpapala sa iba. Gawin mo kaming instrumento ng iyong katotohanan. Sa aming mga salita, naway may karunungan. Sa aming mga desisyon, naway may gabay mo. Sa aming pakikitungo sa iba, naway makita ang iyong pag-ibig at katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, kinakalaban namin ang bawat plano ng kaaway na iligaw kami, ang bawat maling impluensya
maling payo at maling direksyon ay nawawalan ng kapangyarihan. Ang aming buhay ay nakatayo sa pundasyon ng iyong karunungan. Hindi kami matitinag sapagkat ikaw ang aming gabay. Panginoon, ang iyong Espiritu Santo ang patuloy na nagtuturo sa amin. Siya ang aming tagapayo, ang aming guro at ang aming patnubay. Sa bawat sandali, pinapaalalahanan niya kami ng iyong katotohanan. Binibigyan niya kami ng kapayapaan sa aming mga desisyon at tinutulungan niya kaming lumakad ayon sa iyong kalooban. Idinedeklara namin na kami ay lumalakad sa karunungan. Ang aming isip ay malinaw, ang aming puso ay nakatuon sa iyo. Ang aming mga desisyon ay naaayon sa iyong kalooban. Hindi kami maliligaw sapagkat ikaw ang aming ilaw. Kung naniniwala kang tinatanggap mo ang karunungan ng Diyos sa iyong buhay, i-type sa mga komento, "Ako ay ginagabayan ng karunungan ng Diyos." Hayaan mo itong maging iyong pahayag ng pananampalataya habang ang karunungan ng Panginoon ay kumikilos sa buhay mo. Panginoon, ituro mo ang tamang landas para sa amin. Sa dami ng daan na aming maaaring tahakin, kinikilala namin na ikaw lamang ang nakakaalam ng landas na tunay na magdadala sa amin sa layuning inihanda mo. Hindi kami aasa sa aming sariling karunungan. Sa halip, buong puso kaming susunod sa iyong gabay. Sa bawat hakbang na aming gagawin, nais naming marinig ang iyong tinig na malinaw na nagsasabi, "Ito ang daan, dito kayo lumakad." Hawakan mo ang aming kamay sa bawat hakbang na aming tatahakin. Panginoon, may mga sandali na kami ay nanghihina, natatakot o nag-aalinlangan. Ngunit sa iyong presensya, kami ay tumatatag. Kapag kami ay nadadapa, ikaw ang umaalalay. Kapag kami ay naliligaw, ikaw ang muling umaakay pabalik. Hindi mo kami iniiwan at hindi mo kami pinababayaan. Ang iyong kamay ay matatag, tapat at laging handang gumabay sa amin. Ilayo mo kami sa maling desisyon at ilapit sa iyong kalooban. Sa pangalan ni Jesus, tinatanggihan namin ang bawat tukso na magdesisyon ayon sa takot, emosyon o pansariling kagustuhan. Ang bawat maling direksyon na maaaring magdala sa amin sa kapahamakan ay nawawalan ng kapangyarihan. Pinipili naming sumunod sa iyo kahit hindi madali, kahit hindi popular, at kahit nangangailangan ng sakripisyo. Sapagkat alam namin na ang iyong kalooban ang pinakamabuti para sa amin. Sa dilim ng aming buhay, maging ilaw ka na aming susundan. Panginoon, may mga panahon na tila hindi namin makita ang susunod na hakbang. Ang hinaharap ay nagiging malabo at ang aming puso ay napupuno ng tanong. Ngunit ikaw, ang aming ilaw na hindi kailanman namamatay. Ang iyong presensya ang nagbibigay linaw sa aming landas. Kahit isang hakbang lang ang makita namin, sapat na iyon sapagkat alam naming ikaw ang nangunguna sa amin. Patuloy mo kaming akayin patungo sa buhay na kalugod-lugod sa iyo. Panginoon, hindi lamang namin nais makarating sa aming destinasyon, nais naming ang bawat hakbang namin ay nagbibigay lugod sa iyo. Hubugin mo ang aming puso upang umibig sa iyong kalooban. Baguhin mo ang aming mga hangarin upang ito ay umayon sa iyong plano. Ang aming buhay ay hindi na para sa aming sarili, kundi para sa iyong kaluwalhatian. Sa pangalan ni Jesus, kinakalaban namin ang bawat plano ng kaaway na iligaw kami, ang bawat panlilinlang, bawat maling oportunidad na mukhang tama ngunit may dalang kapahamakan ay aming tinatanggihan. Ang aming espiritu ay nagiging sensitibo sa iyong tinig. Ang aming puso ay nagiging mapagmatyag. Hindi kami basta-basta malilinlang sapagkat ikaw ang aming gabay. Panginoon, ipadala mo ang iyong Espiritu Santo upang patuloy kaming akayin. Siya ang aming tagapayo sa bawat desisyon. Siya ang nagbubukas ng aming mga mata upang makita ang tama.
Siya ang nagbibigay sa amin ng kapayapaan bilang kumpirmasyon ng iyong kalooban. Kapag kami ay nalilito, siya ang nagbibigay linaw. Kapag kami ay nagdududa, siya ang nagpapatibay. Palibutan mo rin kami ng tamang mga taong magtuturo, magpapaalala at magtutulak sa amin palapit sa iyo. Ilayo mo kami sa impluwensyang maglalayo sa amin sa iyong kalooban. Ang bawat relasyon sa aming buhay ay mapa sa ilalim sa iyong pamamahala. Ang bawat koneksyon ay maging bahagi ng iyong plano upang kami ay lalong lumago at tumibay sa pananampalataya. Panginoon, turuan mo kaming makinig, hindi lamang sa aming pandinig kundi sa aming puso. Madalas, ikaw ay nagsasalita sa katahimikan. Madalas, ang iyong gabay ay banayad ngunit malinaw. Tulungan mo kaming maging sensitibo sa iyong presensya. Turuan mo kaming huminto, maghintay at makinig bago kumilos. Idinedeklara namin na kami ay ginagabayan mo. Ang aming mga hakbang ay itinatag mo. Ang aming landas ay pinapalinaw mo. Hindi kami maliligaw sapagkat ikaw ang aming pastol. Hindi kami mawawala sapagkat ikaw ang aming ilaw. Hindi kami matitinag sapagkat ikaw ang aming gabay sa bawat yugto ng aming buhay. Kung naniniwala kang ikaw ay ginagabayan ng Diyos sa bawat hakbang mo, i-type sa mga komento, "Ako ay inaakay ng Diyos sa tamang landas." Hayaan mo itong maging iyong patuloy na deklarasyon habang ang Panginoon ay tapat na gumagabay sa iyo sa bawat hakbang ng iyong buhay. Panginoon, ibuhos mo ang iyong awa at pagpapala sa aming pamilya at tahanan. Lumalapit kami sa iyo ng may pagpapakumbaba, kinikilala na ang lahat ng aming tinatanggap ay nagmumula lamang sa iyong kabutihan. Ikaw ang pinagmumulan ng bawat mabuting bagay, at wala kaming maipagmamalaki kundi ang iyong biyaya sa aming buhay. Kaya ngayon, binubuksan namin ang aming mga kamay at puso upang tanggapin ang kasaganaan ng iyong pagpapala, hindi lamang para sa amin, kundi upang kami ay maging daluyan nito sa iba. Punuin mo ang aming buhay ng iyong kabutihan at biyaya. Panginoon, sa bawat aspeto ng aming buhay, sa aming tahanan, sa aming trabaho, sa aming relasyon at sa aming paglilingkod, naway makita ang iyong kabutihan. Kung may kakulangan, punan mo. Kung may pagkasira, ayusin mo. Kung may panghihina, palakasin mo. Ang iyong biyaya ang sapat sa amin. Ang iyong kabutihan ang nagpapanatili sa amin. Pagpalain mo ang aming kabuhayan at ang gawa ng aming mga kamay. Panginoon, ang bawat pagsisikap namin ay iniaalay namin sa iyo. Ang aming trabaho, negosyo at anumang pinanggagalingan ng aming ikabubuhay ay aming ipinagkakatiwala sa iyong pamamahala. Sa pangalan ni Jesus, tinatanggihan namin ang bawat espiritu ng kakulangan, kahirapan at pagkabigo. Ang bawat gawa ng aming mga kamay ay pinagpapala mo. Ang bawat binhi na aming itinatanim ay namumunga sa tamang panahon. Turuan mo kaming maging mabuting katiwala ng iyong mga pagpapala. Panginoon, hindi lamang kami tumatanggap, kami rin ay responsable sa kung paano namin ginagamit ang iyong ibinibigay. Bigyan mo kami ng karunungan upang gamitin ang aming mga biyaya ng tama. Turuan mo kaming maging mapagbigay, mapagpasalamat at mapagkumbaba. Naway hindi kami matali sa material na bagay, kundi manatiling nakatuon sa iyo bilang tunay na kayamanan. Sa iyong pagtubos, maranasan namin ang kasaganaan ng iyong pag-ibig. Panginoon, ang pinakamahalagang pagpapala ay ang iyong presensya sa aming buhay. Ang iyong pag-ibig ang bumubuo sa amin. Ang iyong awa ang nagbabangon sa amin at ang iyong katapatan ang nagpapatatag sa amin. Hindi kami naghahanap lamang ng panlabas na pagpapala. Hinihiling namin ang lalim ng iyong presensya na nagbibigay ng tunay na kasiyahan at kapayapaan. Ipagkaloob mo sa amin ang mga pangangailangan namin araw-araw. Panginoon, ikaw ang aming tagapagtustos.
Alam mo ang aming pangangailangan bago pa namin ito hilingin. Kaya hindi kami mababalisa sapagkat nagtitiwala kami na hindi mo kami pababayaan. Sa bawat araw, nakikita namin ang iyong katapatan sa pagkain sa aming hapag, sa bubong na aming tinitirhan, at sa lakas na aming tinatanggap. Sa pangalan ni Jesus, kinakalaban namin ang bawat hadlang sa pagpapala, ang bawat sumpa ng kakulangan, bawat henerasyonal na limitasyon, at bawat espiritu ng pagharang ay aming winawasak. Kami ay malaya sa anumang pumipigil sa daloy ng iyong pagpapala. Ang aming buhay ay bukas sa iyong kasaganaan. Ang iyong kabutihan ay malayang dumadaloy sa amin. Panginoon, gawin mo kaming daluyan ng iyong pagpapala sa iba. Naway hindi lamang kami tumanggap, kundi maging instrumento ng iyong pag-ibig. Sa aming pagbibigay, naway maranasan ng iba ang iyong kabutihan. Sa aming pagtulong, naway makita nila ang iyong presensya. Gamitin mo kami upang magdala ng liwanag sa mga nangangailangan. Palibutan mo ang aming tahanan ng iyong presensya. Ang bawat sulok nito ay mapuno ng iyong kapayapaan. Ang bawat miyembro ng aming pamilya ay maranasan ang iyong pag-ibig at pagpapala. Walang kakulangan, walang takot, at walang kaguluhan ang mananaig, sapagkat ikaw ang naghahari sa aming tahanan. Panginoon, ang iyong Espiritu Santo ay patuloy na kumikilos sa aming buhay, nagtuturo, gumagabay at nagbubukas ng mga pintuan ng pagpapala na hindi kayang isara ng sinuman. Ang iyong mga anghel ay kumikilos ayon sa iyong utos upang ihanda ang daan para sa aming tagumpay at kasaganaan. Kami ay lumalakad sa pabor na nagmumula sa iyo. Idinedeklara namin na kami ay pinagpala. Ang aming pamilya ay pinagpala. Ang aming tahanan ay pinagpala. Ang aming kabuhayan ay pinagpala. Ang aming hinaharap ay puno ng pag-asa at kasaganaan. Hindi kami mamumuhay sa kakulangan sapagkat ikaw ang aming Diyos na nagbibigay ng sagana. Kami ay lumalakad sa iyong pabor. Ang bawat pintuan na dapat mabuksan ay bumubukas. Ang bawat oportunidad na mula sa iyo ay dumarating sa tamang panahon. Ang bawat pangangailangan ay natutugunan. At sa lahat ng ito, ang iyong pangalan ang aming itinataas. Panginoon, pinalalawak mo ang aming pangunawa tungkol sa tunay na pagpapala. Hindi lamang ito nasusukat sa material na bagay, kundi sa lalim ng aming relasyon sa iyo. Kapag ikaw ang nasa sentro ng aming buhay, ang lahat ay nagiging maayos ayon sa iyong kalooban. Kaya higit sa lahat, ikaw ang aming hinahangad. Turuan mo kaming maging kontento habang umaasa sa mas higit pang iyong ibibigay. Ang aming puso ay hindi nakatali sa kung ano ang mayroon kami ngayon, kundi nakatuon sa iyong walang hanggang katapatan. Kahit sa simpleng bagay, natututo kaming magpasalamat. Kahit sa maliit na biyaya, kinikilala namin ang iyong kamay. Sa pangalan ni Jesus, pinapalaya namin ang aming sarili mula sa inggit, paghahambing at kasakiman. Ang aming kasiyahan ay nagmumula sa iyo, hindi sa kung ano ang mayroon ang iba. Ang aming seguridad ay nasa iyo, hindi sa yaman ng mundo. Ang aming pag-asa ay nasa iyong mga pangako. Panginoon, patuloy mong ibinubukas ang mga pintuan na walang sino man ang makapagsasara. Ang iyong pabor ay nauuna sa amin. Ang iyong biyaya ay sumasaklaw sa amin. At ang iyong kabutihan ay sumusunod sa amin saan man kami magpunta. Kung tinatanggap mo ang kasaganaan ng pagpapala ng Diyos at handa kang maging daluyan nito, i-type sa mga komento. Ako ay sisidlan ng pagpapala ng Diyos. Hayaan mo itong maging iyong patuloy na paalala na ikaw ay hindi lamang tumatanggap kundi ginagamit ng Diyos upang magdala ng pagpapala sa marami. Panginoon, mula sa aming mga pagsubok, itaas mo kami tungo sa tagumpay. Hindi namin ikinakaila na may mga laban kaming kinakaharap,
mga hamon na tila paulit-ulit, mga sitwasyong sumusubok sa aming lakas at pananampalataya. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, pinipili naming tumingin sa iyo. Ikaw, ang Diyos na nagbabangon, ang Diyos na nagbibigay lakas, at ang Diyos na nagdadala sa amin mula sa pagkatalo tungo sa tagumpay. Bigyan mo kami ng lakas upang mapagtagumpayan ang bawat hamon. Panginoon, may mga sandali na kami ay napapagod, halos sumuko at nawawalan ng pag-asa. Ngunit sa iyong kapangyarihan, kami ay muling tumatayo. Ang lakas na nagmumula sa iyo ay hindi nauubos. Ang iyong presensya ang aming sandigan. Sa bawat kahinaan, ikaw ang aming kalakasan. Sa bawat laban, ikaw ang aming tagumpay. Palakasin mo ang aming pananampalataya. Panginoon, turuan mo kaming maniwala kahit hindi pa namin nakikita ang katuparan. Palalimin mo ang aming pagtitiwala sa iyong mga pangako. Kapag ang sitwasyon ay tila imposible, ipaalala mo sa amin na ikaw ang Diyos ng imposible. Sa pangalan ni Jesus, tinatanggihan namin ang bawat pagdududa, bawat takot at bawat tinig na nagsasabing hindi namin kaya, sapagkat sa iyo kami ay higit pa sa sapat. Tulungan mo kaming magtiyaga hanggang makamit namin ang aming layunin. Panginoon, ang tagumpay ay hindi lamang dumarating sa isang iglap. Ito ay bunga ng pagtitiis, pananampalataya at patuloy na pagsunod sa iyo. Bigyan mo kami ng pusong hindi sumusuko. Kahit matagal, kahit mahirap, kahit tila walang nangyayari, kami ay magpapatuloy sapagkat alam naming ikaw ay kumikilos sa likod ng lahat. Sa iyong awa at pagtubos, ipagkaloob mo sa amin ang tunay na tagumpay. Panginoon, ang tagumpay na hinahangad namin ay hindi lamang panlabas. Hinihiling namin ang tagumpay na nagmumula sa iyo. Isang tagumpay na may kasamang kapayapaan, katuwiran at layunin. Hindi lamang namin nais manalo sa laban ng buhay. Nais naming mamuhay ayon sa iyong kalooban at maranasan ang ganap na buhay na iyong inihanda para sa amin. Sa pangalan ni Jesus, kinakalaban namin ang bawat gawa ng kaaway na humahadlang sa aming tagumpay. Ang bawat tanikala ng kabiguan, bawat siklo ng pagkatalo at bawat kasinungalingan na nagsasabing kami ay mananatiling ganito ay aming winawasak, kami ay pinalaya, kami ay pinalakas. Kami ay itinataas ng iyong kapangyarihan. Ang bawat hadlang ay nagiging hakbang patungo sa aming tagumpay. Ang bawat pagsubok ay nagiging patotoo ng iyong katapatan. Ang bawat luha ay nagiging binhi ng kagalakan. Panginoon, ginagamit mo ang lahat ng bagay para sa aming ikabubuti. Walang nasasayang sa iyong mga kamay. Panginoon, ang iyong Espiritu Santo ang patuloy na nagpapalakas sa amin. Siya ang nagbibigay sa amin ng tapang upang harapin ang bawat hamon. Siya ang nagpapaalala sa amin kung sino kami sa iyo, mga anak na may awtoridad, may layunin at may tagumpay na nakalaan. Ang iyong mga anghel ay kumikilos upang ihanda ang daan para sa aming tagumpay, inaalis ang mga hadlang at pinapadali ang mga landas na dapat naming tahakin. Idinideklara namin na kami ay nagtatagumpay, hindi dahil sa aming sariling kakayahan, kundi dahil sa iyong kapangyarihan na kumikilos sa amin. Ang aming buhay ay hindi tinutukoy ng aming nakaraan, kundi ng iyong pangako sa aming hinaharap. Kami ay umaangat, kami ay lumalago, kami ay nagiging matatag. Panginoon, turuan mo kaming manatiling mapagkumbaba sa gitna ng tagumpay. Naway hindi namin makalimutan na ikaw ang dahilan ng lahat. Ang bawat panalo ay para sa iyong kaluwalhatian. Ang bawat biyaya ay patunay ng iyong kabutihan. At ang bawat hakbang ng aming pag-unlad ay bunga ng iyong paggabay. Kung kami man ay muling dumaan sa pagsubok, hindi kami matatakot sapagkat naranasan na namin
ang iyong katapatan. Alam namin na hindi mo kami pababayaan. Sa bawat laban, ikaw ang aming kasama. Sa bawat hamon, ikaw ang aming lakas. Sa makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen. Maraming salamat sa muli mong pakikiisa sa sandaling ito ng panalangin. Isang paalala na ang Diyos ay nakikinig sa mga dumadaing mula sa kalaliman. Hindi niya binabaliwala ang pusong mapagpakumbaba. Siya ay puspos ng awa, handang magpatawad at tapat na umaalalay sa bawat lumalapit sa Kanya. Sa Kanya ay may kapatawaran, sa Kanya ay may pagtubos, at sa Kanya ay may pag-asang hindi kumukupas. Isulat mo ang iyong panalangin o kahilingan sa mga komento bilang isang hakbang ng pananampalataya. May Diyos na handang makinig, umunawa, at gumabay sa iyo sa bawat hakbang, at may mga kapatid na handang sumuporta at manalangin kasama mo. Kung ikaw ay napalakas at napagpala ng panalangin ito, maaari mo itong i-like, i-share at mag-subscribe upang mas marami pang tao ang maabot ng mensahe ng pag-asa at pagmamahal ng Diyos. Sa simpleng pagbabahagi mo, nagiging daan ka upang maipaalala sa iba na may Diyos na handang magpatawad, magpanumbalik at magbigay ng bagong simula. Pagpalain ka ng Diyos at ang iyong buong pamilya. Nawa ay maranasan mo ang Kanyang patnubay sa bawat desisyon mo at ang Kanyang kapayapaan sa gitna ng anumang pagsubok. Manatili kang umaasa sa Kanya sapagkat ang Kanyang pag-ibig ay hindi nagmamaliw. God bless you.